For today's... Pow! Close the door, Pao. So hey guys, it's me Joy. So welcome back to my channel. For today's video, gagawa na naman tayo ng isang unboxing. So, thank you Papa and Mama. So bago tayo mag-start ng unboxing, nakita na naman sa title ko na unbox ko, pero gusto ko lang sabihin sa inyo na I'm not here and I'm not bragging sa kahit na anumang shape and form. Andito lang ako para ma-remember ko tong milestone na to dahil sinasupport ko ng aking parents. So say hi, Mama. Hi! So today is July 22. So ito na. Ito na ang ating i-unbox. Yan. So nandito ako sa room ng mom ko kasi masyadong makalat yung room ko. At makalat... Ano ginagawa? Hindi tayo matatapos! Nabili to sa Henry's Camera Shop. Oh my God, yung kilikili ko kita. So nabili namin to sa Henry's Camera Shop. Yun na, okay na yan. Pero kung ika-cash nyo siya... Huwag na ka magsalita ng ganyan. Eh, paano nila malalaman na may discount? Hindi na lang salit kasi cash ang binaya. Hindi, parang parang parehas lang rin yan. Hindi ka nakakatulong. Ang init ang inaayaw mo magkuha. Nabili namin to for 6,500. 18 inches siya na LED light. So, bubuksan na natin. So, yan. Pagbukas nyo ng box, may makikita pa kayong isang box. May makikita pa kayong isang box. I guess, ito yung tripod. Next, nakabag na kaagad siya. Ayan. It's heavy. And yung ring light itself, magaan lang naman siya. May kasama na siyang canvas na bag. Yan. Kung nagta-travel kayo, makeup artist kayo, ganun. Ayan. Pwedeng-pwede na! Oh my God! Parang hindi safe yung ginagawa natin. Ayan! Na-assemble ko na yung stand. Pew! Pew! So guys, sa loob nung canvas na bag, meron pang isang karton. Charan! Hindi nyo pala kita. Ito yung adapter. Ito pala yung wire. So, i-connect na natin siya together. Kung ang ginagamit yung camera ay yung pang phone, meron rin siyang mount. Ayan. Pero ang gagamitin ko ito, horseshoe ata yung tawag dito kung hindi ako nagkakamali. Ayan. Right na, 4 pieces na white at 4 pieces rin na orange. So, ito try na natin siyang ikabit. Ayan na siya! Tara! So, ikakabit na natin yung white na diffuser or panels. Kung ano man yan. So, ayan guys, nakabit na natin yung diffuser. So, ito try natin siya ikabit dito sa mismong stand. Guys, itataas ko kayo para nang mas maayos. So, guys, ikakabit na natin pang camera. Yan. So, yan guys. Nakabit na natin yung horseshoe at yung diffuser. Tapos, tayo na natin yung stand. So, ililipat ko na kayo dito. So, 3, 2, 1. So, ayan guys. Nakabit ko na kayo dun sa ring light. So, i-open na natin yung ring light! Ang liwanag! Wait lang. Ayan. Ayan. Ayan! Ayan! Mama! Wow! Ayan, guys! I'm so happy. I'm so happy. Yan yung pinakamahina. Ito yung second. Pero feeling ko okay na ako sa second. Tapos ito yung pinaka-third. Ito yung pinakamalakas. Ay. Pero feeling ko, grabe, ang lakas pala nito. Pero hindi ko kaya mabubulaga. Meron siyang kasamang dalawang orange diffuser. Mas better ba pag ganyan? Or wala na lang. Or may ganyan. Or wala. Bye! Say bye-bye.